Ang video natin ngayon ay tungkol sa physical science. Kapag tumingin tayo sa kalangitan, makikita natin ang napakaraming stars. At ito ang pag-aaralan natin ngayon. Stellar Nucleosynthesis, Rise of the Stars. Ang stellar nucleosynthesis ay ang proseso kung saan ang mga elements ay nilikha sa loob ng mga stars sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga proton at neutron. Ang lahat ng mga atom sa universe ay nagsimula bilang hydrogen. Ang fusion sa loob ng mga bituin ay binago ang hydrogen sa helium, heat at radiation. Ang mga mas mabibigat na elements ay nilikha sa iba't ibang mga uri ng mga bituin sa kanilang pagkamatay o pagsabog. Simulan nating pag-usapan ang star life cycle, from the moment they are born to the time of their death. Ang life cycle ng star ay natutukoy sa pamamagitan ng mass nito. Ang mass ng isang bituin ay natutukoy naman sa dami ng matter na magagamit sa nebula nito. Ang nebula ay ang higanteng ulap ng gas at alikabok na pinagmula nito. Sa paglipas ng panahon, ang hydrogen gas sa nebula ay hinila ng gravity at nagsimula itong umikot. Habang mas mabilis ang pag-ikot ng gas, nag-iinit ito at naging isang protostar. Sa paglaon, ang temperature ay umaabot sa 15 million degrees at ang pagsasanib ng nuclei ay nangyayari sa core ng cloud. Ang cloud ay nagsisimulang kuminang ng maliwanag, nag-contract ng kaunti at naging stable. Isa na rin itong main sequence star na mananatili sa stage na ito na nagniningning sa milyon-milyon hanggang bilyon-bilyong taon na darating. Ito ang stage ngayon ng ating Sun. Sa main sequence star, ang hydrogen sa core nito ay ginawang helium sa pamamagitan ng pagsasanib ng nuclei o yung tinatawag natin na fusion. Kapag ang supply ng hydrogen sa core ay nagsimula ng maubos, ang bituin ay hindi na magbubuo ng init sa pamamagitan ng nuclear fusion. Ang core ay nagiging unstable din. Ang panlabas na shell ng bituin na kung saan ay halos lahat ay hydrogen ay magsisimulang mag-expand. Habang lumalaki ito, lumalamig ito at namumula. Ang bituin ay umabot na sa tinatawag na red giant. Ito ay pula sapagkat ito ay mas cool kaysa sa main sequence star at ito ay isang giant dahil ang panlabas na shell ay nag-expand palabas. Sa core ng giant star, ang helium ay nag-fuse sa carbon. Ang lahat ng mga bituin ay nagbabago sa parehong paraan hanggang sa red giant phase. Ang dami ng mass ng isang bituin ay tumutukoy kung alin sa mga sumusunod na cycle ng buhay ang aabutin mula doon. Pagkatapos ng helium ay nag-fuse sa carbon, isang planetary nebula ay mabubuo mula sa mga panlabas na layer. Ang core ay mananatili bilang isang white dwarf at kalaunan ay lalamig upang maging isang black dwarf. Ang isang napaka-massive na main sequence star ay maaaring magbago, lalamig at lalawak at magiging isang red supergiant. Ang isang napakalaking bituin ay sasailalim sa isang pagsabog na tinatawag na supernova. Kung ang natitirang pagsabog ay 1.4 hanggang halos 3 beses na kasing laki ng ating araw, ito ay magiging isang neutron star. Ang core ng isang napakalaking bituin na mayroong higit na kumulang na 3 beses ang mass sa ating araw. Tinalo ng pwersa ng gravity ang nuclear forces na pinipigilan ang mga proton at neutron na pagsamahin. Ang core ay kaya nilamon ng sarili nitong gravity. Ito ay
nagiging isang black hole na kaagad na aakit sa anumang bagay or force na malapit dito. Ano-ano ang mga proseso para mabuo ang mga stars at dumaan sa mga iba't ibang stages? Ang dahilan ay ang nuclear fusion o ang combination ng nuclei para mag-form ng heavier elements. Tingnan natin ang diagram na nagpapakita ng proton-proton chain reaction. Ito ay nagaganap sa main sequence star. Sa prosesong ito, ang isang average star ay kumukuha ng energy at naiko-convert ang hydrogen sa helium. Nagsisimula ito sa proton at neutron na nag-fuse para mag-form ng deuterium. Kapag nag-collide sa isa't isa, ang deuterium, magpo-form naman ng helium-3. Pag nag-collide naman ang helium-3 sa isa pang helium-3, maaari namang mabuo ang helium-4. Sa mga massive stars na 8 beses ang mass kumpara sa ating Sun, ang proseso naman ay tinatawag na CNO cycle o ang carbon-nitrogen-oxygen cycle para ma-convert ang hydrogen sa helium. Makikita sa slide na ang carbon-12 ay nag-fuse sa proton or hydrogen at nagpo-form ng nitrogen-13. Mag-undergo ng beta decay para mag-form naman ng carbon-13. Ang carbon-13 ay magka-capture naman ng proton at mabubuo naman ang nitrogen-14. Ang nitrogen-14 ay magka-capture ulit ng proton para mag-produce naman ng oxygen-15. Oxygen-15 ay mag-undergo ng beta decay at magiging nitrogen-15. Then, ang nitrogen-15 ay mag-fuse sa proton at it will give off helium para mag-generate naman ng stable atom na carbon-12 at mauulit lang ang proseso. Ang triple alpha process ay ang proseso na nagaganap sa red giant. Makikita na ang helium-4 nuclei ay nagpo-fuse sa isa pang helium-4. Ito ay magiging beryllium-8 na napaka-unstable. Ang nucleus na ito ay mag-collide naman sa isa pang helium-4 nucleus para ma-form naman ang carbon-12. Ang alpha ladder process naman ay ang patuloy na pagdadagdag ng helium-4 sa carbon-12 hanggang maging red supergiant at nag-create ng mga heavy elements hanggang maging iron. Paano naman nag-create ang mga elements na mas mabigat pa sa iron? Ang proseso ay tinatawag na neutron capture. Sa neutron capture, isang neutron ay nadadagdag sa nucleus. Tingnan natin ang example. Ang iron 56 ay nadagdagan ng neutron para maging iron 59. Sa part 2 ng ating video, hayaan niyong tulungan ko kayong sagutin ang mga selected learning tasks ng inyong module. Unahin natin ang what I have learned. What do you call the cloud of gas and dust particles in outer space? And due to the force of gravity, what gas is pulled together and eventually became a protostar? Nebular fusion occurs at the center of the protostar and becomes stable. During this time, hydrogen is converted into what gas? Forming main sequence star. The size of the star can be average or massive. A massive main sequence star that runs out of hydrogen fuel will begin to expand and cool down, and it becomes the biggest star in the universe. The red supergiant continues to fuse with heavy elements and only stops when it reaches what element? Laboratory. Bago tayo mag-proceed ay pag-aralan muna natin ang nuclear symbol at ang nuclear equation. Sa nuclear symbol na makikita nyo ngayon sa slide, X corresponds to the element symbol, A for the mass number, at Z for the atomic number. Example, helium ay may symbol na He at ang mass number ay 4 at atomic number naman ay 2. Tandaan natin na ang mass number ay ang sum ng number of protons at ang number of neutrons. Natin sa periodic table ang atomic number ng oxygen.
makikita natin na ang atomic number nito ay 8. Kung ang atomic number ay 8, ibig sabihin, ang number of protons ng oxygen ay 8 din. So, kung 8 ang neutrons at i-add natin ang number ng protons na 8, ilan ang mass number? Tama, ang sagot ay 16. Ang 16 ay isusulat natin as superscript o number na nasa bandang taas. At ang atomic number na 8 ay isusulat natin as subscript na nasa bandang baba. Pause the video and isulat nyo ang nuclear symbol ng oxygen na may neutrons na 9 and 10. Tama ba ang inyong mga sagot? Maaari din namang isulat ng ganito ang nuclear symbol. Element lang at ang mass number. Ang nuclear equation naman ay binubuo ng reactants and products. Dapat balanse ang nuclear equation. Ang isang balanced nuclear equation ay kung saan ang sum ng mass numbers na nasa taas na number sa notation at ang sum ng atomic numbers nasa baba naman ay balanse sa bawat side ng equation. Ano ang atomic number? Atomic number is the number of protons or positively charged particles in an atom. Noong 1913, si Henry Moseley na isang English physicist na nagpakita na ang atomic number o ang number ng protons sa isang atom ay tumutukoy sa karamihan ng properties ng isang element. Napansin niya na shooting electrons at elements ay nagkukos ng pagre-release ng X-rays at mayroon ding unique properties. Napansin din niya na tumataas ang frequency by a certain amount kapag ang positive charge ng chosen element ay mas mataas. Kaya inarrange niya ang mga elements based on the square root of the frequency that they emitted. Dahil sa kanyang natuklasan, nagkaroon ng mas maayos na arrangement ang periodic table at napredict din ang mga elements na hindi pa nadidiscover. Tawag sa method na ginawa niya ay X-ray spectroscopy. Para saan ito? Ito ay ginagamit para ma-determine ang atomic number ng isang element. Natuklasan niya na ang frequency ay proportional to the charge of the nucleus or the atomic number. Nung matapos na ayusin ng mga known elements according sa kanilang atomic numbers, nagkaroon ng 4 na gap sa table. Ang mga atomic numbers na ito ay ang 43, 61, 85 at 87. Ang mga elements na ito ay nasynthesize din sa laboratory sa pamamagitan ng nuclear transmutations. Ano ba ang nuclear transmutation? Noong 1919, matagumpay na naisagawa ni Ernest Rutherford ang isang nuclear transmutation reaction, isang proseso ng pagbabago ng isang element o ang pagtatransform ng isang element para maging isang bagong element. Ang unang nuclide na na-prepare by artificial means ay ang isotope ng oxygen, oxygen-17. Ito ay sa pamamagitan ng bombarding nitrogen-14 ng alpha particles. Narito ang nuclear equation. Balikan natin ang example kanina. Ang alpha particles at atomic nuclei ay parehong positively charged kaya nagre-repel sila. Kaya sa halip na fast-moving alpha particles ang ginamit sa paggawa ng mga bagong elements, ang atomic nuclei ay bombarded ng neutrons na neutral particles sa tinatawag na particle accelerators. Ang particle accelerator ay isang device na ginagamit upang mapabilis ang protons upang ma-overcome ang repulsion sa pagitan ng mga proton at target na atomic nuclei sa pamamagitan ng paggamit ng mga magnetic at electric field. Ito ay ginagamit upang makapag-synthesize ng mga bagong elements. Na-discover naman ni James Chadwick ang neutron noong 1932. Ang neutral particle na ito ay na-produce along with carbon-12 sa pamamagitan ng nuclear reaction sa pagitan ng beryllium-9 at helium-4.
Ang mga elements na may atomic number na mas malaki sa 92, ang 92 ay ang atomic number ng uranium, ay tinatawag na transuranium elements. Kaya ang neptunium at plutonium ay parehong transuranium elements. Unstable sila at decayed radioactively into other elements. Natuklasan sila sa laboratorio gamit ang mga nuclear reactors o ang mga particle accelerators. Molecules. Polarity of molecules is determined by two factors: the polarity of bonds on the electronegativity difference of the atom involved and the geometrical shape of the molecules. Pag-usapan natin ang polarity of bonds and electronegativity. Para malaman natin kung ano ang polarity of bonds, alamin muna natin ang ibig sabihin ng electronegativity or En. Ito ang power ng isang atom in a molecule to attract electrons to itself. Tingnan ang polling electronegativity values. Mapapansin na ito ay nag-increase from left to right of a period and decreases naman from top to bottom of a group. By the way, kapag sinabi natin na period, ito yung horizontal row of elements on the periodic table, at kapag sinabi naman natin na group, ito ang vertical column in a periodic table. The elements in a group have the same valence electrons and chemical properties. Mas mataas ang En, mas may tendency ang element na ma-attract ang electron towards itself. So, paano natin ma-i-connect ang En sa polarity of bonds? Magagamit natin ang mga values na ito para kunin ang absolute electronegativity difference para ma-predict natin ang type ng chemical bond, ionic, polar, or non-polar covalent. Tingnan natin ang table. Sa table, makikita natin ang type of bond at electronegativity difference. Kapag ionic, mayroong electronegativity difference na equal or greater than 1.7. Kapag polar covalent naman, 0.5 to 1.6, at kapag non-polar covalent, equal or less than 0.4. Example, calcium chloride. Ang calcium ay mayroong En value na 1.0 at ang chlorine naman ay 3.0. Kunin lang ang difference nila. 1.0 minus 3.0 is equal to 2.0. So, yung 2.0 ay ang absolute difference in electronegativity. So, kung babalikan natin ang table, kapag sabi dito, equal or greater than 1.7, the bond is ionic. Another example, Cl2. So, kapag kinuha natin ang electronegativity of Cl, it is 3.0 minus 3.0, the electronegativity difference is equal to 0. It is non-polar covalent. Na-i-connect na natin ang electronegativity sa polarity of bonds. Na-predict na natin kung ano ang type ng chemical bond. Ngayon naman, mag-focus naman tayo sa ano ang polar covalent. Base sa example natin, ang polar covalent ay napo-form when electrons are shared unequally by the atoms in a compound. Ang bonded pair of atoms form an electric dipole. A dipole means two poles. Ang ibig sabihin ay ang molecule ay may isang partial positive end at isang partial negative end. Sa type of bond na ito, ang atom na mas mataas ang En value ay nagiging partial negative pole at ang atom na may lower En value ay ang partial positive pole. Tandaan na ang direction ng arrow ay laging papunta sa more electronegative pole. Ito ang ating unang example. Ang ating example ay hydrogen chloride or HF. Makikita natin na yung arrow ay papunta sa F kung saan mayroong nakalagay na partial negative dahil pag tinignan natin ang En value ng fluorine, ito ay mas mataas kaysa sa hydrogen. Another example is hydrogen chloride or HCl. Makikita natin na ang arrow ay papunta sa chlorine.
Ang ibig sabihin, mas mataas ang En value ng chlorine, kaya ito ang nagiging partial negative, at ang hydrogen naman na mas mababa ang En value, ang nagiging partial positive. Definition of electronegativity, ang chlorine ay mas malakas ang power para ma-attract ang electrons towards itself kaysa sa hydrogen. Alam natin na nagsishare sila ng electrons represented by the bond, pero they shared it unequally. Dahil ang chlorine ay more electronegative, hihilahin niya ang electrons closer to itself. At dahil ang electrons ay negative charge, ang chlorine ay magiging mas negative kaysa sa hydrogen. It will have a partial negative charge. Ang partial sign ay lowercase Greek letter delta. Ang hydrogen naman ay magiging partial positive since it was losing a little bit of negative charge. This is considered as polarized situation. Covalent bond pa din ang nag-i-exist, may sharing pa rin ang electrons between hydrogen and chlorine, but it is a polar covalent bond. Non-polar covalent naman ay may equal sharing of electrons between them. Here is the example. Cl2. Pareho silang chlorine, kaya pareho sila ng En. Kapag kinuha natin ang difference, 0 ang magiging sagot. Ang ibig sabihin, hindi magkakaroon ng partial positive or partial negative. Ang electrons ay hindi ma-attract sa isang chlorine or the other. Ang electrons ay masya-share equally between the two atoms. So, covalent pa din dahil may sharing pero hindi ito polarized. So, ang tawag natin dito ay non-polar covalent bond. Ang ikalawang factor ay ang molecular geometry. Sa mga naipaliwanag ko kanina, madali lamang malaman ang type of polarity between the atoms, that is, specifically for two atoms. Paano naman kaya kapag ang molecules ay binubuo ng higit pa sa dalawang atoms like H2O and CO2? Kapag ganito na polyatomic molecules, parehong i-consider ang band polarity at ang molecular shape. Matutukoy natin sa pamamagitan ng Vesper theory. Ayon dito, kailangan na ma-minimize ang repulsion between electrons in the valence shell, at para mangyari ito, ang arrangement ng electrons ay pointing in opposite direction. Paano mapipredict ang shape or tinatawag din ang molecular geometry of a substance? Narito ang mga steps. Alamin muna kung ano ang central atom ng molecule. Ang central atom ang pinaka-least electronegative element. Draw the appropriate Lewis dot structure. Lewis dot structure ay ang mga dots sa paligid ng isang atom na nagre-represent ng bilang ng valence electron o ng electron sa pinaka-outermost shell. Madaling malaman ang valence electron sa pamamagitan lang ng pagtingin sa periodic table. Kung ang element ay nasa group 1 sa hilera ng hydrogen pababa, ang valence electron nito ay 1. Kung element naman ay nasa group number 17, ang valence electron naman nito ay 7. Here are some examples. Bilangin ang number of bonding pairs ng electrons and non-bonding pairs for lone pairs around the central atom. Ang huling step ay alamin kung ano ang shape ng molecule. It is important to remember na tingnan ang shape ng molecule kung symmetrically arranged katulad ng nakikita nyo ngayon. Kung symmetrically arranged, the sum of the bond dipole is equal to 0, then the bond is non-polar molecule. Maaari din naman na symmetrically arranged pero nagiging polar molecule. Ito ay maaaring mangyari kapag ang atoms na naka-attach sa central atom ay hindi pare-pareho. Naman asymmetrical ang shape or usually may lone pairs of electrons ang central atom, ang molecule ay polar. Sa second part ng ating video, tutulungan ko kayong sagutan ang selected learning task. So what's new? Calculate the electronegativity difference and identify na din ang type of bond between the atoms. Ang una ay ang NaCl or sodium chloride. Based on na-explain ko sa inyo kanina, maaari niyong tingnan ng periodic table of elements o ang page 57 kung saan makikita nyo ang electronegativity values. I-minus nyo lang ang electronegativity of the first atom to the second atom and kunin ang difference at tingnan dun sa table kung anong type of bond ang nag-exist. More, sagutan natin ang unang molecule, ang phosphorus pentachloride. Ang first step ay alamin kung ano ang central atom.
Ang central atom ay ang P. Second step, gumawa ng lowest stat structure. Ang third step naman bilang on its polarity. Observe muna natin ang mangyayari sa water and oil kapag pinagsama. Ano ang napansin nyo sa dalawang substances na ito? Nag-create ba ng homogeneous phase or two layers pa din? Yes, two layers pa din. Bakit kaya ayaw nilang magsama? Ano kaya ang dahilan? Bakit hindi sila nagpo-form ng homogeneous phase? Well, before we answer that question, alamin muna natin kung ano ang solubility at miscibility. Ang solubility ay ang kakayanan ng isang substance na tinatawag na solute para ma-dissolve sa liquid solvent para maging solution. Ang miscibility naman ay ang ability ng dalawang liquids para mag-combine or mix in all proportions para mag-create ng homogeneous mixture. Basically, ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi soluble or miscible ang mga substances in other substances ay dahil sa kanilang polarity. Remember the general rule about solubility and miscibility of molecular compounds, like dissolves like or like mixes with like. In other words, ang mga polar substances ay madidissolve or mamimix lamang sa polar substances, habang ang non-polar naman ay soluble or miscible lamang with non-polar substances. Let us look at these examples. Water, H2O, and chloroform, CHCl3. Identify natin muna kung sila ba ay polar or non-polar by using what you learned in the previous video. Sa napag-aralan natin sa nakaraang video, ang ilalagay sa central atom ay usually ang least electronegative. But in the case of H2O, although mas mataas ang electronegativity ng O, oxygen ang gagamitin na central atom. Remember, for every rule, there is an exception. Nakikita nyo na ang Lewis dot structure at ang pairing ng electrons. Kung ang oxygen ay may 6 na valence electron at ang H naman ay may isang valence electron, magkakaroon tayo ng dalawang bond pairs at 2 lone pairs of electrons in the central atom. Now, ano ang shape ng H2O? The molecular shape is bent. At dahil nga ang shape ay bent, it is asymmetrical. So, anong polarity ng H2O? It is a polar molecule. Analyze naman natin ang chloroform o ang CHCl3. Sa chloroform, ang least electronegative ay again hydrogen. Pero again, it is not used as a central atom. Ang gagamitin na central atom ay carbon, and usually kapag may carbon, ito yung ginagamit na central atom. Makikita natin ang lowest dot structure. Ilan ang valence ng carbon? Mayroong 4. Ang tatlong Cl o chlorine ay magbaband sa carbon at ang isa pang valence electron ay magbaband naman sa hydrogen. So, walang lone pairs ang central atom. Ano ang shape nito? Ang shape ay tetrahedral at kung titingnan natin, ito ay symmetrical. Pero kahit ganon, dahil may isang naiba na atom, ang hydrogen, hindi pa rin evenly distributed ang molecule, resulting sa pagiging polar molecule nito. So now, balik tayo sa solubility at miscibility. Sa examples natin, parehong polar molecule ang water at chloroform, kaya sila ay pwedeng mag-mix. Now, let us talk about intramolecular forces and intermolecular forces of attraction. Ano ang intramolecular forces? So, pag sinabi nating intramolecular forces, these are the forces that hold atoms together within a molecule. Basically, ang strongest
Mga intramolecular forces ay ang metallic bonds followed by ionic, and lastly, the weakest ay ang covalent bonds. May tinatawag din tayong intermolecular forces at ito ang force na nag-i-exist between molecules. Halimbawa, mayroon tayong H2O molecules. Kung may tatlong molecules of water, what keeps them together is the intermolecular forces. Tingnan natin ang example natin para mas maunawaan niyo ang pagkakaiba nila. Makikita natin na kapag intramolecular ang pinag-uusapan ay forces that hold them together sa loob mismo ng molecule. Sa example, ang tinutukoy natin ay ang bond between oxygen and hydrogen. On the other hand, kapag intermolecular naman, ang tinutukoy ay ang forces that exist sa pagitan ng mga molecules. Kung papansinin ninyo, dahil ang H2O ay polar molecule, may partial positive at partial negative ends. Dahil dito, nagkakaroon ng attraction ang partial positive end na hydrogen sa partial negative end na oxygen ng another molecule. Ito ang tinatawag natin na intermolecular forces of attraction. We will discuss the different types of intermolecular forces. Molecular forces or IMF, namely van der Waals forces, ion dipole interaction, and hydrogen bonding. By the way, I use the Pivot Learners material as my reference. Ang types of intermolecular forces ay mahalagang matutunan sapagkat ito ay accountable for the properties of substances. Moreover, intermolecular forces also explain kung bakit nag-e-exist na solid, liquid, or gas ang mga substances at room temperature. Para madali nating ma-identify ang predominant IMF or intermolecular forces, take note natin ang mga sumusunod. First, van der Waals forces consist of dipole-dipole interaction, dipole-induced dipole interaction, at dispersion forces. Ang dipole-dipole attraction ay present sa mga polar molecules. Through constant movement, ang charges ng isang molecule ay nag-a-align sa paraan kung saan ang positive end ng isang molecule ay na-attract sa negative end ng isa pang molecule. For example, sa pagitan ng dalawang polar molecules, dalawang carbon monoxide molecules. Ito ay magkakaroon ng dipole-dipole interaction. Remember, opposite charges attract, like charges repel, so yan ang nangyayari sa polar molecules. Ang next natin na example na nakikita nyo ay spherical atom na walang dipole o walang charges. Pero nang may nalapit sa kanya na molecule na may partial positive at partial negative ends, nadidisturb ang arrangement ng electrons in the electron cloud at nagde-develop din ito ng tinatawag na induced dipole. Ang tawag natin sa type ng intermolecular force na ito ay dipole-induced dipole attraction. Kapag naman non-polar ang molecule, ang IMF ay tinatawag na London dispersion forces, which is actually the weakest intermolecular force. Kung i-describe natin ang electron cloud ng isang neutral atom or substance, ito ay normally distributed around the nucleus. Pero kapag nagkaroon ng electron distribution na unequal, magre-resulta sa tinatawag na instantaneous dipole or temporary dipole. Galing ito sa napaka-weak na dipole interaction. Ang example natin na makikita nyo ngayon ay helium atom. Kung may electrons around it, the electrons are distributed evenly, pero pwede din naman na ma-distort ang electron cloud, kaya maaaring magkaroon ng mas maraming electrons sa isang side ng atom. Kaya magkakaroon ng momentary dipole or temporary dipole. Kapag nagkaroon ng mas maraming electrons ang isang side, ito ay magkakaroon ng negative charge at ang isang side naman ay magiging slightly positive. Paano kung mayroon
mayroong mga helium atom sa tabi nito. Ano ang magiging effect? Magkakaroon din ng temporary dipoles at magkakaroon ng weak attraction between the helium atoms. Ang tawag dito ay London dispersion forces. By the way, ang tawag sa dipole na na-create sa katabing atom ay tinatawag na induced dipole dahil ito ay nabuo dahil sa isa pang atom or molecule. Remember the term temporary induced dipole para sa London dispersion or van der Waals. May tinatawag din tayo na ion-dipole interaction. Ano ba ang ion? Basically, ito ay particle with an equal number of protons and electrons. Example, aluminum. Ang atomic number ay 13. So, meron itong 13 protons at meron din itong 13 electrons. So, basically, ang isang neutral atom ay mayroong equal number of protons and electrons. Pero kapag sinabi natin na aluminum ion, electrons will be equal to atomic number minus the charge. So, in this example, the electrons will be equal to 10. So, in short, ang ions ay may unequal number of protons and electrons. Ang dipole naman ay kung saan one side is negative and the other side is positive. Sa example natin na binigay kanina, ang carbon monoxide, nasabi na natin na ito ay isang polar molecule. It has two poles of charge. So kapag nagkaroon ng interaction ang aluminum ion at carbon monoxide, ito ay tinatawag na ion-dipole interaction. Isa pang halimbawa, kapag nagkaroon ng interaction ng sodium cation, ang cation ay isang ion na may positive charge at ang water H2O, ang interaction ay ion-dipole. Ang oxygen atom na may partial negative charge ay ma-attract sa sodium cation dahil meron itong positive charge. Ang tawag sa interaction na ito ay ion-dipole interaction. Hydrogen bonding naman is a special type of dipole-dipole interaction kung ang molecule ay polar at pwedeng magkaroon ng hydrogen bond, that is, ang hydrogen ay magbabond sa fluorine, oxygen, or nitrogen. Kung merong dalawang water molecule, ma-attract ang partial negative na oxygen sa partial positive na hydrogen na isang molecule. Ang tawag dito ay hydrogen bonding. Take note na ang attraction ay sa pagitan ng dalawang water molecule. Let us remember din na ang lahat ng interacting substances exhibit London dispersion forces in addition sa iba pang mga forces of attraction. To identify the IMF, dapat mag-draw ng Lewis dot structure, and after that, malalaman natin kung symmetric or not. It follows na malalaman din natin kung polar or non-polar ang molecule. So basically, ang paraan para ma-identify kung ano ang IMF ay malaman natin kung polar or non-polar ang molecule or ions ba ito. Example natin ang dalawang sulfur dioxide molecules. Nakikita nyo na ang Lewis structure ng sulfur dioxide at makikita natin na ang shape nito ay bent. So it is not symmetrical. Kaya ito ay polar. Since it is polar pero walang possibility of hydrogen bonding, ang main IMF ay dipole-dipole. Pero meron din itong London dispersion forces. Another example ay ang sodium ion at ang formaldehyde. Ang sodium cation ay may positive charge na ma-attract sa formaldehyde na isang polar molecule. Since ang oxygen sa CH2O ay may higher electronegativity, ito ay magkakaroon ng partial negative charge, leaving behind partial positive charge on carbon and hydrogen atoms. Dahil dito sa imbalance ng charges, ang molecule ay polar, kaya ang example na ito ay may attraction na ion-dipole attraction. Another example ay ang carbon dioxide or CO2. Makikita natin na ang CO2 ay may symmetric shape. Kung i-analyze natin, may polar bond ang carbon and oxygen, pero they oppose each other, so nakaka-cancel out naman. Kaya ito ay non-polar, therefore the IMF is LDF. Another example ay ang H2O at ang ammonia. Ang water molecule ay polar at ang ammonia naman ay polar din because of their asymmetrical shape. Pareho silang may partial positive at partial negative ends. Maaaring ang oxygen sa water molecule ay ma-attract sa hydrogen atom ng ammonia, or ang nitrogen na partially negative ay ma-attract sa partial positive ng hydrogen ng water. So ang main IMF ay hydrogen bonding. Dito na tayo sa second part ng ating video. Mag-focus muna tayo sa what I can do.
Ang purpose nito ay mai-apply nyo ang concepts na natutunan nyo about intermolecular forces sa real-life situations. Tayo ay dapat maging maingat sa pagtatabi ng iba't ibang substances sa ating mga bahay katulad ng alcohol, acetone, hairsprays at gasoline para maiwasan ang sunog. So saan dapat itabi ang mga substances na ito at bakit kailangan na maging maingat sa pagtatago ng mga ito? Relate your answer to intermolecular forces. Intermolecular forces of attraction or IMFA. First, London dispersion forces ang nag-iisang IMF na present sa mga nonpolar molecules. Ang dipole-induced dipole ay ang interaction sa pagitan ng polar at non-polar molecules. Ang dipole-dipole naman ay interaction ng mga polar molecules. Hydrogen bonding is a special type of dipole-dipole interaction kung saan ang hydrogen chemically bonded to a highly electronegative nonmetal na nitrogen, oxygen, or fluorine. Ion dipole ay binubuo naman sa pagitan ng ion, pwedeng cation or anion, at polar molecules. Mas naipaliwanag ko sa aking last video ang lesson na ito. Kung hindi mo pa napapanood, ilalagay ko ang link below. Hindi ko nabanggit sa aking last video ang tinatawag na ion-ion interaction kung saan ang nagkakaroon ng interaction ay ang mga formally charged ions. Isang halimbawa nito ay ang sodium chloride kung saan ang bonds ay ionic. Tingnan natin ang chart na nagpapakita ng relative strengths of intermolecular forces. Ang mga ito ay maaaring gamitin as reference kung ang IMF ay irerelate sa properties of substances. Ang mga nabanggit ay nakakaapekto sa physical properties ng substances katulad ng surface tension, viscosity, boiling and melting point, vapor pressure at iba pa. Ano ang surface tension? Ang surface tension is the amount of energy required to stretch the surface area of liquids. Whether you know it or not, nakakita na kayo ng surface tension at work. Just like what you can see right now. Isang halimbawa din ng surface tension ay ang capillary action. Ito ay ang ability ng isang liquid molecule to move against gravity. Ang dalawang forces bringing about capillary action ay cohesion at adhesion. Cohesion ay ang intermolecular forces sa pagitan ng like molecules at ang adhesion ay ang attraction sa pagitan ng unlike molecules. Ang water molecules ay may cohesion, samantalang ang attraction naman sa pagitan ng water at ang sides ng container, halimbawa glass tube, ay adhesion. Kung mas mataas ang adhesion kaysa sa cohesion, ang liquid ay unti-unting tataas sa isang capillary tube. Remember na kapag stronger ang intermolecular forces ng molecules, mas mataas din ang surface tension ng isang substance. Ang pangalawang property ay ang viscosity. Ang viscosity ay ang measure ng liquid's resistance to flow. Kapag mataas ang viscosity ng isang liquid, mas mabagal ang pag-flow nito. Pero naaapektuhan ng temperature ang viscosity sapagkat kapag tumaas ang temperature, nagdi-decrease ang viscosity. Ang nakikita nyo ngayong mga examples ay ang oil at ang liquid soap. Ang lakas ng IMF ay nakakaapekto sa pag-flow ng substances. Kapag mataas ang IMF, ang liquid ay highly viscous. Boiling point ay ang temperature kung saan ang vapor pressure at atmospheric pressure of a liquid substance are equal. Ang ibig sabihin nito, ang rate of vaporization o ang pag-evaporate o pag-change ng isang liquid to gas or vapor ay equal sa rate of condensation o ang pag-change ng gas back to liquid ng isang substance in a closed container. May mga substances that boil at lower temperature at ang iba naman ay mas mataas na temperature. Ang temperatures na ito ay nakadepende sa vapor pressure exerted by the liquids or solids. Vapor pressure ay ang pressure exerted by a substance in its gaseous state. It depends on the intermolecular forces in the substances. Kapag strong ang IMF, the vapor pressure is low.
Dahil dito, mas mataas na temperature ang kailangan para mag-boil ang isang liquid. Dahil ito sa mas mataas na energy na kailangan para ma-break ang intermolecular bonds ng substance para mag-change into vapor. Ganito din ang nangyayari sa melting point. Kung mataas ang intermolecular forces ng mga molecules, mas mataas din ang melting point. Paano natin i-relate ang strength ng IMFA sa properties? Just remember to compare the relative strengths of IMF. Strongest IMF, mataas ang boiling point, melting point, viscosity at surface tension. On the other hand, bababa naman ang vapor pressure kapag mataas ang strength ng IMF. At kung malaki ang molecular mass ng isang substance, mas mataas ang London dispersion forces ng substance na ito. Para ma-predict natin ang behavior ng substances, ano-ano ang mga consideration na dapat nating tingnan. Ang una ay alamin ang polarity ng substances, pati na din ang predominant IMF present in the substances. For example, consider natin ang sodium chloride at ang methane. Ang sodium chloride ay mayroong ionic bond, so therefore ito ay may ion-ion interactions. Ang CH4 o ang methane naman ay non-polar. Kung ikukumpara natin ang dalawang ito, mas magiging mataas ang boiling at melting point ng sodium chloride. At kung ang sodium chloride naman ay ilalagay sa water, it is highly soluble in water due to ion-dipole interactions. Mas mataas pa din ang boiling point nito kaysa sa non-polar na methane na mayroon lamang na London dispersion forces. Sa pagitan naman ng NH3 at methyl fluoride, since pareho silang polar molecules, alin naman ang magkakaroon ng mas mataas na boiling and melting points? Ang NH3 ay maaaring mag-form ng H-bonds, kaya mas mataas ang boiling point nito kaysa sa CH3F. Phosphorus pentachloride naman at phosphorus pentabromide ay may parehong molecular shape at polarity, kaya ang ikukumpara natin dito ay ang kanilang molecular mass. Phosphorus pentabromide ay bigger and heavier, therefore it has greater dispersion forces, so it has a higher boiling and melting points. Sa selected learning task, sagutan natin ang what I can do. Kung ikaw ay kailangang magluto at the same time, kailangan mag-save ng energy, paano mo gagamitin ang natutunan mo sa properties of matter in relation to intermolecular forces? Reaction. All substances are comprised of millions of tiny particles in constant motion. Dahil sa constant motion o ang patuloy na paggalaw ng mga particles, nagkakaroon din ng pagbabanggaan or collision ang mga particles na ito. Although nagkakaroon ng collision ng mga particles ng mga reactants, hindi lahat ay nagre-resulta sa generation of a product. Mayroong mga factors na magdedetermine kung magkakaroon ng reaction ang mga colliding particles. Number 1, particles must collide. And number 2, ang substances or particles of reactants ay dapat may enough or sufficient energy upon physical collision. And number 3, ang substance or particles ay magkakaroon dapat ng correct orientation or dapat they are facing the correct way kapag ang mga ito ay nag-collide. Ang tawag sa theory na ito ay collision theory. Collision theory states that reacting substances must come into contact with enough activation energy and in the correct orientation so that their electron shells can be arranged to form the products of the reaction. Therefore, kahit anong factors na pwedeng baguhin ang frequency or energy of the collision, mababago din ang rate of reaction. Try natin i-analyze ang illustration. Ang diatomic elements ay pure elements na nag-form ng molecules na binubuo ng dalawang atoms bonded together. Di means 2. Tingnan natin ang picture. Makikita natin na ang diatomic nitrogen ay nag-react sa diatomic oxygen gas para mag-yield ng 2 molecules of nitrogen oxide.
So ano ang chemical reaction? Ang chemical reaction ay nagaganap kapag ang mga particles ay nag-collide at nag-break ang bonds na nagre-resulta sa paglikha o pag-create ng isa o higit pang bagong substances. Keep in mind na hindi lahat ng chemical reaction occurs at the same speed. Ang iba ay very slow while others are very fast. Basically, ang mga substances or particles na nagkakaroon ng collisions at maaaring mag-break ng bonds ay tinatawag na reactant, samantalang ang mga bagong substances na buo ay tinatawag na products. Let us take a look at the chemical reaction in photosynthesis. Ang carbon dioxide, water at light ay ang mga reactants na nasa bandang left ng equation at ang sugar at oxygen na nasa bandang kanan naman ng equation ay tinatawag na products. Mga factors na nakakaapekto sa rate of reaction. Ang una ay ang activation energy. Ito ay tumutukoy sa minimum o ang pinakamababang energy required para magkaroon ng reaction. Kapag ang isang collision ay nag-provide ng enough energy na katumbas o higit pa sa activation energy, a product can form. Ang pangalawang factor ay ang temperature. Ang temperature ay tumutukoy sa average kinetic energy ng particles in an object. Ang rate ng chemical reaction ay tumataas kapag nag-increase ang temperature. Ano ang dahilan nito? Dahil sa pagtaas ng temperature, tataas din ang collision sa pagitan ng atoms at molecules. In short, magkakaroon ng mas mataas na kinetic energy equal to or pwede din naman na lagpas pa sa activation energy na may mas maraming collisions na magre-resulta sa reaction. Ang pangatlo ay ang concentration. Ang concentration naman ay tumutukoy sa bilang ng mga particles na present in a given volume of solution. Kapag mataas ang concentration, ibig sabihin maraming solute in the solution. Solute is the substance to be dissolved while solvent is the dissolving medium. Kapag ang concentration of the reactants ay nag-increase, the rate of reaction also increases. Ito ay dahil sa mas maraming particles ng reactants, mas maraming chance na ang mga particles na ito ay mag-collide. Ang huli ay ang surface area at particle size. Ang surface area ay tumutukoy sa measure of how much exposed area a solid object has expressed in square units. Sa reaction, sa pagitan ng solid at liquid, kapag mas finely divided ang solid o mas maliliit ang piraso nito, smaller particle size, mas mabilis ang rate of reaction. Kaya nga kapag ang solid ay powdered form na, ang surface area nito becomes greater, kaya ang particles ay mas mataas ang chance na mag-collide at mas mabilis na reaction ang magaganap. Of catalyst. Natutunan nyo sa last video lesson natin na reaction rates generally increases kapag nag-increase ang reactant concentration, surface area at ang temperature. Isa pang factor na maaaring magpabilis ng reaction rate ay ang paggamit ng catalyst. A catalyst is a substance which speeds up a reaction but is chemically unchanged at its end. Kapag natapos ang chemical reaction, ang mass ng catalyst ay pareho pa din sa simula ng reaction. This allows the reaction to occur in an alternative pathway. Ang pathway na ito ay tumutukoy sa lower activation energy. Para maintindihan nyo kung ano ang catalyst, magbibigay ako ng isang analogy. Sa picture, makikita nyo ang isang tao na itinutulak ang malaking bato over the cliff. Kailangan niya ng energy na katumbas o higit pa sa required activation energy na naire-represent ng taas ng cliff. Mataas na energy ang kinakailangan niya para mailipat ang bato sa kabilang side kung sa mataas na parte siya dadaan. Mabagal din ang proseso. Ano ang mangyayari kung may isa pang daan kung saan mababa lamang ang taas at maitutulak niya rin ang bato sa kabilang side. Ngunit dahil nga mababa lamang ito, maliit lang na energy ang kinakailangan. Ito ang nagre-represent sa paggamit ng catalyst. Tingnan natin ang graph. Sa graph na ito, makikita natin ang dalawang activation energies.
Ano ang ibig sabihin nito kung i-relate natin sa speed of reaction? Saan mas magiging mabilis ang reaction? Sa may mataas na activation energy without the catalyst o sa mas mababang activation energy with catalyst? In short, kapag gumamit ng catalyst, bibilis ang reaction dahil magiging lower ang activation energy. Where are catalysts used in everyday life? Gumagamit ng catalyst ang mga manufacturing process na tinatawag na Haber process at contact process. Ang Haber process ay ginagamit sa pagmamanufacture ng ammonia na ginagamit naman sa mga fertilizers. Sa prosesong ito, ang iron ang catalyst. Ang contact process naman ay para sa pagmanufacture ng sulfuric acid na ginagamit naman sa paggawa ng detergents at fertilizers. Ang vanadium oxide naman ang catalyst sa prosesong ito. Isa pang gamit ng catalyst ay as catalytic converter. Tinatanggal nito ang mga toxic exhaust gases sa pamamagitan ng pag-convert sa mga ito into harmless products. Ito ay ginagamit sa mga automobiles at vehicles. Maaaring maipakita sa isang experiment ang catalyst sa paggamit ng hydrogen peroxide at yeast. Kaya kapag naihalo ang yeast sa hydrogen peroxide, ito ay mabilis na magbe-breakdown into water and oxygen gas. Ang oxygen gas ay nagpo-form din ng bubbles. Kapag ang hydrogen peroxide breaks down, nagiging oxygen at water ito. Normally, mabagal ang reaction na ito, pero pwede itong pabilisin sa pamamagitan ng pag-add ng catalyst. Ang pwedeng gamitin ay ang yeast. Ito ay isang organism na may special chemical na tinatawag na catalase na maaaring mag-act na catalyst para mas mabilis mag-breakdown ang hydrogen peroxide. Basically, ang catalase ay present sa lahat ng halos ng living organisms na exposed sa oxygen. Tumutulong ito para ma-breakdown ang mga naturally occurring hydrogen peroxide. Ang catalase ay isang enzyme. Ang ibig sabihin ng enzyme ay biological molecules na maaaring mag-speed up ng rate of chemical reaction that takes place in cells. Selected learning task, sagutan natin ang what I can do. Katulad din ng catalyst, may mga maaaring makaapekto sa ating pag-grow, ang pagiging successful. Ang mga ito ay pwedeng ang ating family, friends, opportunities, o kahit ang ating personality. Sa task na ito, i-share mo kung sino o ano ang mga nakaka-influence sa iyong buhay. Narito ang isang halimbawa. Mag-balance ng equation. Ang example natin is propane is burned with oxygen to produce water and carbon dioxide. Ang C3H8 at ang O2 or ang propane at ang oxygen ang ating reactants at ang water or H2O at ang CO2 ang carbon dioxide ang ating products. Meron din tayong tinatawag na coefficient. Ang coefficient natin dito sa example natin ay 5, 4, at 3. Ang coefficient is a number placed in front of a chemical symbol or formula. And then may tinatawag din tayo na subscript. Subscripts are numbers that come after a symbol. And this tell us the number of atoms of the element. If there is no number, then that is understood to be 1. Okay, narito naman ang important tips to remember. Coefficient lamang ang pwede nating baguhin sa isang formula, hindi maaaring baguhin ng subscript. Narito ang example, H2O or water. Lagyan natin ng 2 as coefficient. Ang water, pwede rin din naman natin gawing 4 ang coefficient. So, kasi nga pwede ngang baguhin ang coefficient. Pero, hindi natin maaaring baguhin ang subscript. Yung 2 na subscript ay hindi pwedeng palitan ng iba. So, bilangin natin ang number of atoms. So, 2 times 2 para sa hydrogen, imumultiply mo yung coefficient sa subscript, so magiging 4 ang number of atoms ng hydrogen. At para sa oxygen naman ay 2.
4 times 2, ang hydrogen ay mayroong 8 atoms at ang oxygen naman ay mayroong 4. Narito naman ang isa pang example. So, kung meron tayong acetic acid, CH3COOH, mapapansin nyo na nauulit ang element. Ang C, naulit. Ang H, naulit. At ang O, naulit. So, ano naman ang gagawin natin sa ganitong example? So, bibilangin mo lang, i-add up mo lang yung lahat ng carbon. So, meron tayong 2, ang hydrogen ay mayroong 4, at ang oxygen ay mayroong 2. Narito pa ang isang example, kung saan mayroon naman itong parenthesis. Kung mayroong parenthesis, napaka-importante ng subscript na nasa labas ng parenthesis. Dahil kailangan mo din itong i-multiply sa subscript, ang element na nasa loob ng parenthesis, at kung may coefficient, i-multiply mo lang ang magiging sagot mo sa coefficient. So, try natin ilagay ang number of atoms. So, sa iron, meron tayong 2. Ang sulfur, meron tayong 1 doon, tapos times 3 equals 3. So, ang oxygen naman, meron tayong 4 times 3 equals 12. So, paano naman kung may coefficient? So, lagyan natin ng coefficient na 2, ang ating example. So, ang gagawin mo lamang, yung coefficient, i-multiply mo lang din dun sa mga subscript times yung pinaka-subscript sa labas ng parenthesis. So, kung meron tayong iron, 2 times 2 equals 4. So, yun yung number of atoms ng iron. And then, ang ating sulfur naman, meron tayong 1 times 3 equals 3 times the coefficient, which is 2, magiging 6. At ang oxygen naman, meron tayong 4 times 3, 12, times 2, the coefficient is equal to 24. Sa pagbabalance natin ng equation, we should start with metals, non-metals, hydrogen, and oxygen. So, sa example natin, propane is burned with oxygen to produce water and carbon dioxide. So, ano ang ating reactants? So, ang reactants natin ay ang propane at ang oxygen, at ang products naman ay ang water at ang carbon dioxide. So, sabi natin, start with metals followed by non-metals. Since wala naman tayong metal, start tayo with carbon, which is a non-metal, followed by hydrogen and oxygen. Ito na yung ating example. Lagyan muna natin ng guhit para mas madali yung makita yung mga numbers para sa reactants at para dun sa products. So, ilan ang ating carbon sa reactants? Meron tayong 3. Sa products naman, meron tayong 1 para sa carbon. Ang hydrogen naman ay 8 at 2 naman sa products. Ang oxygen ay 2 sa reactants at 3 naman para sa products. So, balance ba ang carbon? So, hindi. So, lagyan natin ng 3 para mabalance natin ang carbon. So, yun yung number na pwedeng mag-balance dun sa carbon sa reactants. At ang hydrogen naman, anong number ang pwede nating ilagay para maging 8? So, pwede natin gamitin ang 4. So, 4 times 2 is equal to 8. Balance na din. And then, ang oxygen naman, meron tayong 3 at 2. Okay, so since naglagay tayo ng coefficient, mababago ang bilang ng oxygen at ito ay magiging 4 plus 6. That will be equal to 10. And then, anong pwede nating ilagay sa oxygen sa reactants para mag-balance sa 10? Of course, that is 5. Okay, 5 times 2 equals 10. So, balance na ang ating oxygen. Okay, ito na yung ating next example, no? Alam na natin kung alin ang reactants and products sa ating equation. At sabi natin, unahin natin ang metals followed by non-metals. Then, lastly, hydrogen and oxygen. Ayan din yung pagkakasulat natin dyan sa example natin. So, ang iron ay mayroong 2 sa reactants. At sa products naman ay mayroong ilan? Okay, mayroong 1. Okay, at ang potassium may 1 sa reactants at 2 naman sa
products. Ang sulfur naman ay mayroong 3. Tinuro ko na yan sa inyo kanina na importante yung subscript. Okay, sa product naman ay meron lang tayong 1. Sa hydrogen, meron tayong 1. At sa reactants ay meron tayong ilan? Meron tayong 3. At pagdating naman sa oxygen, meron tayo ditong 4 times 3, di ba? 12. Plus meron ka pang isa, so meron tayong 13. At para naman sa products, meron tayong 4 plus meron tayong 3 equals 4 plus 3 equals 7. So, yan yung bilang ng atoms ng oxygen, 7. Okay? And then, simulan natin i-balance yung iron. Okay? Anong number ang pwede nating ilagay sa iron para mag-balance, para maging 2? So, medyo mas madali lang siya, di ba? So, lalagyan natin ng 2 na coefficient ang iron. Yan. So, pag tinignan natin, meron na rin siyang 2 na number of atoms. So, check, balance na. And then, ang potassium naman, anong number ang pwede nating ilagay para mag-balance? Okay, so dito tayo sa mas maliit na number, kailangan tumingin. Habulin natin yung mas mataas na number. So, pwede nating lagyan muna ng 2. Tingnan natin kung tama. Ang potassium ay 2 sa reactants. At sa products naman ay 2. Balance na ba? Okay, so yes, balance na. Punta naman tayo sa sulfur. So, ang sulfur natin ay merong 3 sa reactants at merong 1 naman sa products. So, anong pwede natin gawin? Lagyan natin ng 3 ating ng 3 coefficient. Okay, para mag-balance sila. So, tingnan nyo, balance na din ang sulfur. Okay, kasi 3 times 1 yon na subscript ng sulfur. So, magiging 3. So, balance na. So, balikan natin ang potassium na bago. So, magiging 6 na. So, paano naman natin habulin yan? So, lalagyan naman natin ito ng anong number? So, lalagyan din naman natin ito ng 6 para maging balance na ang ating potassium. So, meron na rin tayong 6. So, check, balance na. And then, punta na tayo sa hydrogen, balance na. Punta na tayo sa hydrogen. Makikita natin, meron tayong nilagay doon na coefficient. So, magbabago ang bilang ng hydrogen atom. So, magiging 2 times 3 equals 6. Okay, so yan yung bilang ng ating hydrogen atom sa products. Paano naman sa ating reactant? So, meron kang 6 coefficient doon, so magiging 6 din. Balance na. Check. And then, meron naman tayo sa oxygen. Let us see kung paano yan magbabalance. So, sabi natin, last natin yan gawin because usually, they balance na rin naman sa dulo. O, tingnan natin kung nag-balance. So, 3 times 4 equals 12 times, plus, okay, 2 times 3 equals 6. Okay, so add mo yon, 12 plus 6 equals 18. And then, meron ka naman dito na oxygen na 4 times 3, that will be 12. Plus 6 equals 18. So, meron na rin tayong balance na number of oxygen atoms. Madami kayong makikita na iba't ibang steps kung paano mag-balance na equation. Pero sa video natin ngayon, sana nakita nyo na simple lang naman ang mag-balance na equation. Just keep in mind na kung ano man ang gawin yung steps, ang goal nyo dapat ay to accurately reflect the law of conservation of matter. And also, this is the first and most important
Ang lesson natin ngayon ay tungkol sa limiting reactants and the amount of products formed. Para sa lesson na ito, mas maganda kung may nakahanda ka ng calculator at periodic table of elements para makapag-compute ka din. Para malaman natin o makalculate natin ang limiting reactants and the amount of products formed, gagamitin natin ang mole and mass relationships between reactants and or products in our calculations. And this is what we call stoichiometry. Ang mga ratios na ito ay nakabase sa stoichiometric coefficients, kaya dapat ang reaction na gagamitin natin ay balance. Start tayo in finding the limiting reagent. What is a limiting reagent? Limiting reagent is the substance that is completely used up in a chemical reaction. For example, what is the limiting reagent if we start with 2.80 grams of aluminum and 4.25 grams of chlorine? Here is the equation. Check muna natin if the reaction is balanced. Kung balanced, pwede na tayong mag-proceed. Ang first step ay i-convert muna ang amounts in grams to moles. Then, sulat lang ang moles of aluminum is equal to the given 2.80 grams of aluminum, multiply this to the molar mass of aluminum. The molar mass of an element is simply the atomic mass in grams per mole. So you can just simply get that from the periodic table of elements. The moles of aluminum is equal to 0.104 moles of aluminum. So, dun sa pangalawa naman, yung grams of chlorine, convert naman natin into moles, which is equal to 4.25 grams of chlorine. And then, multiply this to the molar mass of chlorine. Tingnan natin yung atomic mass times 2 dahil meron tayong 2 atoms of chlorine. So, equal to 70.90 grams per mole. Ang ibig sabihin nito, for every mole of chlorine gas, meron tayong 70.90 grams. Okay, so just write the molar mass and then multiply and you will get the answer which is equal to 0.0599 moles of chlorine gas or 5.99 times 10 negative 2 moles of chlorine gas. Balikan natin yung ginawa natin kanina. So, we were able to get the molar mass and it is calculated by multiplying its relative atomic mass by the molar mass constant equal to 1 gram per mole. The molar mass constant can be used to convert mass to moles by multiplying a given mass by the molar mass. The amount of moles of the substance can be calculated. After nating ma-convert ang mga given natin na mass in moles, pwede na tayong magsimula na mag-compute. Naisulat ko dito sa bandang taas ang moles of aluminum at ang moles of chlorine gas. Ang method 1 na gagamitin natin ay computein ang actual ratio, which is moles of aluminum over moles of chlorine gas is equal to 0.104 moles of aluminum over 0.0599 moles of chlorine. Ang ating sagot ay 1.74 moles of aluminum over 1 mole of chlorine gas. Ang stoichiometric ratio naman ay galing sa balanced chemical equation. So there are 2 moles of aluminum divided by 3 moles of chlorine gas. Ang answer natin ay 0.67 moles of aluminum over 1 mole of chlorine gas. So, compare lang natin ang ating answer. We got, for the actual ratio, 1.74. And for the stoichiometric ratio, we have 0.67 moles of aluminum. So, kung mapapansin natin, the actual ratio is greater than our stoichiometric ratio. Anong ibig sabihin nito? Meron tayong maraming aluminum na pwedeng mag-react sa bawat mole ng chlorine gas. Therefore, ang excess reagent ay ang aluminum at ang limiting reagent naman ay ang chlorine gas. Sa method 2 naman, you can choose any of the reactants. In our example, pwede mong piliin ang aluminum or pwede din naman ang chlorine. Kahit ano ang napili mo, we'll pretend that it is the limiting reagent. Then let's calculate the moles of the other reagent need based on the moles of our pretend limiting reagent. So sa example natin, kunyari aluminum,
ang limiting reagent, calculate natin ang required amount of chlorine gas. So, andito ang computation. Sa computation natin, ang kailangan natin na Cl2 ay 0.156 moles of Cl2 kung aluminum ang ating limiting reagent. Pero, sa example natin, ang number of moles ng Cl2 ay 0.0599 moles lang, which is less than 0.156 yung na-compute natin. So, ang ibig sabihin nito, mauubos na ang chlorine bago pa mag-fully react sa aluminum. Kaya, ang limiting reagent ay ang chlorine o ang Cl2. Gamitin natin ang balanced chemical equation para sa method 3. 1 mole of a reaction is when the number of moles given by the coefficients in your balanced equation react. Let us give an example. 1 mole of a reaction is when 2 moles of aluminum react with 3 moles of chlorine gas to produce 2 moles of aluminum chloride. Gamitin natin yan para mag-set up ng ratios. Ang answer natin sa una, para sa moles of aluminum, is equal to 0.052 mole reaction, and dun sa pangalawa, 0.0599 moles of chlorine. Ang sagot natin ay 0.02 mole reaction. So, ang tanong, which has less number of moles? So, you just compare, and the answer is chlorine gas, and so this is the limiting reactant or limiting reagent. Kapag alam na natin kung alin ang limiting reagent, pwede na nating i-compute ang theoretical yield. What is the theoretical yield of aluminum chloride that the reaction can produce when we start with 4.25 grams of Cl2? Sa computation natin kanina, alam na natin na Cl2 ang limiting reagent, plus ilalagay natin ang stoichiometric ratios from our balanced reaction para makalculate ang theoretical yield. Pero, ang theoretical yield ay dapat, ang unit natin dito ay mass. So, convert the number of moles of aluminum chloride to grams using the molar mass. Theoretical yield na na-compute natin kanina ay ang maximum amount of product you would expect from a reaction based on the limiting reagent. Pero ang mga chemist ay hindi nakakakuha ng maximum yield for many reasons. Ang tinutukoy natin ay ang mga reactions na nagaganap in the laboratory. Sa karamihan ay ang product is always less than the theoretical yield. Ang actual product is what we call the actual yield. So, para ma-compute natin ang percent yield, narito ang ating formula. For example, computein natin ang percent yield kung meron tayong decomposition of magnesium carbonate forms 15 grams of magnesium oxide in an experiment, and theoretical yield is known to be 19 grams. What is the percent yield of magnesium oxide? Ang sagot ay 79%. Narito ang computation ng selected learning task na what's more. Mga philosophers in ancient astronomy tungkol sa hugis ng mundo.
Hindi bago sa ating kaalaman na ang shape ng Earth ay spherical. Ngunit maniniwala ba kayo na ang mga tao 2,000 years ago ay alam na ito? Imagine na wala naman silang mga kagamitan katulad ng satellites na may kakayahang kumuha ng mga exact measurements na mayroon tayo ngayon. Ang sinaunang sibilisasyon ay naniwala na ang Earth ay round kahit wala pa silang evidence. Ang isa sa naunang nag-propose para sa idea na ito ay ang isang philosopher at mathematician na si Pythagoras at ito ay noon pang 500 BC. Tama naman ang idea niya pero hindi niya ito ma-prove. Sinuportahan ni Anaxagoras ang proposal ni Pythagoras sa pamamagitan ng kanyang observations sa pagkakaroon ng circular na shadow ang Earth na makikita kapag may lunar eclipse. Around 340 BC, si Aristotle ay naghayag ng mga evidences na ang Earth ay may spherical shape. Ang isa sa evidence ay ang pagkakaroon ng different positions ng mga star depende kung nasan kang part sa Earth. Napansin niya na ang mga stars na makikita sa Egypt ay hindi naman makikita sa Cyprus. Isa pa sa mga arguments ni Aristotle ay ang shape ng moon at ng sun, na parehong may spherical shape. Kung ganon, ang Earth ay spherical din. Isa pa ay ang argument na kung ang Earth ay flat, dapat ang isang ship na nagtatravel palayo sa observer ay dapat paliit ng paliit hanggang sa mawala. Ngunit ang mga Greeks ay na-observe na habang lumiliit, nawawala muna sa paningin ang hull ng ship bago ang sail, na para bang unti-unting lumulubog sa tubig hanggang sa tuluyang mawala. Isa pang nagpahayag na bilog ang Earth at nagawang sukatin ang circumference ng Earth ay si Eratosthenes. Ang ginamit niya ay ang power of the sun and a stick. Ang isa sa mga gusto niyang gawin ay gumawa ng world map at alam niya na kailangan niyang malaman ang size ng Earth. Nakatira siya sa city ng Alexandria at nalaman niya ang tungkol sa isang balon na located sa city ng Syene na nasa southern Egypt na kapag noontime ng summer solstice, kapag ang araw ay directly overhead, ang liwanag ng araw ay sinasakop ang kabuuan ng balon na hindi nagkakaroon ng shadow. Sinubukan niya kung parehong fenomena pa din ang mangyayari sa Alexandria sa pamamagitan ng paglalagay ng stick sa lugar na ito. Ngunit napansin niya na nag-cast ng shadow na umabot sa 7.2 degrees. Ang observations niya na ito ay nangangahulugan na ang araw sa parehong time sa Alexandria ay hindi directly overhead. Sa pamamagitan nito, gumawa siya ng calculations at na-determine niya ang circumference ng Earth. Sinabi niya na ang liwanag ng araw ay parallel at ang Earth is curved. Sa kanyang sukat, ang circumference ng Earth ay approximately 250,000 stadia. A stadium is a unit of measurement used to describe the size of a typical stadium at the time. Ito ay around 40,000 kilometers kapag ginamit natin ang unit natin sa ngayon. Ang sukat na ito ay malapit sa sukat na mayroon tayo ngayon. May mga Greek astronomers din na nagbigay sa atin ng mga kaalaman para mas maunawaan ang iba't ibang heavenly bodies. Anaxagoras. Naipaliwanag niya ang dahilan ng phases of the moon. Ayon sa kanya, ang buwan ay lumiliwanag dahil sa reflected sunlight. At dahil sphere ito, kalahati lamang ang naliliwanagan at a time. At ang bahagi na naliliwanagan na nakikita mula sa Earth ay nagbabago periodically. Eudoxus. Si Eudoxus ay nagpropose ng isang system na tinatawag na fixed spheres. Naniniwala siya na ang araw, buwan at ang 5 kilalang planeta at ang mga bituin ay nakadikit sa spheres na ito, na nagdadala sa heavenly bodies habang sila ay nagre-revolve sa paligid ng stationary Earth. Aristotle. Si Aristotle ay student ni Plato. Para sa kanya, ang Earth ay spherical at naniniwala din siya na ang center ng universe ay ang Earth. Aristarchus. Si Aristarchus ay ang unang Greek na nagpahayag ng heliocentric view. Ang ibig sabihin ng word na helio ay sun at ang centric naman ay centered. Kaya ang heliocentric ay paniniwala na ang araw ang nasa gitna ng universe. Natutunan din niya na ang araw ay maraming beses na malayo kaysa sa buwan at sobrang laki kumpara sa Earth. Eratosthenes. Ang unang successful na calculation sa pagdetermine ng size ng Earth ay ginawa niya. Ginamit niya ang geometric principles. Hipparchus.
Si Hipparchus ay considered as the greatest of the early Greek astronomers. Na-observe niya at na-compare ang brightness of 850 stars at inayos niya ang mga ito ayon sa kanilang brightness or magnitude. Claudius Ptolemy. Naniniwala si Ptolemy na ang nasa gitna ng universe ay ang Earth. Ang tawag dito ay Ptolemaic model, kung saan ang planets ay umiikot sa complicated system of circles. Ang tawag sa geocentric model na ito ay Ptolemaic system. Ang ibig sabihin ng geocentric ay ang Earth ang nasa gitna ng universe. Sa model na ginawa niya, naipaliwanag ang observable motions of the planets. Ang circular orbits ng mga planets around the Earth ay na-observe na nagmo-move eastward among the stars. Ang tawag dito ay retrograde motion. Para ma-justify ang retrograde motion na ito, naipaliwanag niya na ang mga planets orbited on small circles na tinatawag na epicycles at nagre-revolve din around large circles na tinatawag na difference. Para sa selected learning task, narito ang mga dapat niyong natutunan para sa lesson natin na ito. Modern astronomy. Sa buong kasaysayan ng tao, nagpumilit ang mga scientist na maunawaan kung ano ang nakikita nila sa kalangitan sa gabi. Sa paglipas ng mga siglo, ang geocentric view na ang Earth ang nasa gitna ng lahat ay nagbigay daan sa tamang pag-unawa mayroon tayo ngayon ng isang expanding universe. Pagkalipas ng 14 na siglo mula pa noong panahon ni Ptolemy, 5 scientists ang naging mahalaga ang mga tuklas na nagbigay daan sa pagsilang ng modern astronomy. Ito ay sina Nicholas Copernicus, Tycho Brahe, Johannes Kepler, Galileo Galilei, at Isaac Newton. Si Tycho Brahe ay isang taga-Denmark na astronomer at isang nobleman na gumawa ng accurate observations ng paggalaw ng mga celestial body sa isang obserbatoryo na itinayo para sa kanya ni Haring Frederick II ng Denmark noong 1576. Iba't iba ang nagawa niyang inventions, mga instrumentong pang-astronomiya sa tulong ng kanyang mga assistants at gumawa ng isang malawak na pag-aaral ng solar system. Natukoy niya ang posisyon ng 777 fixed stars accurately. Nang namatay si Haring Frederick II at ang kahalili ay hindi ganap na sinusuportahan ang mga ginagawa ni Brahe, lumipat siya sa Prague noong 1599 kung saan siya ay suportado ng Emperor Rudolph II at nagtrabaho bilang isang imperial mathematician. Inirekomenda ni Emperor Rudolph II si Johannes Kepler na magtrabaho para sa kanya bilang kanyang assistant. Si Brahe at si Kepler ay hindi matatag ang working relationship. Si Kepler ay assistant ni Brahe, gayunpaman, hindi pinagkakatiwalaan ni Brahe si Kepler sa kanyang astronomical data. Itinalaga kay Kepler ang interpretasyon ng kanyang obserbasyon sa Mars na ang paggalaw ay hindi tumutugma sa mga calculations ni Brahe. Si Kepler ang naatasan alamin kung anong landas ang sinundan ng Mars habang umiikot sa araw. Nagpostulate si Kepler na dapat mayroong isang pwersa mula sa araw na gumagalaw sa mga planeta. Nakagawa siya ng conclusion na ang pwersang ito ay magpapaliwanag sa orbit ng Mars at ng Earth kasama ang lahat ng iba pang mga planeta. Nang maglaon, nagpasya si Brahe na ibigay ang lahat ng kanyang data kay Kepler na umaasang mapatunayan ang kanyang Tychonic system at magkaroon ng mga bagong astronomical data. Ang table na ito ay kilala bilang Rudolphine Tables.
Matapos mamatay ni Brahe noong 1601, itinalaga ni Emperor Rudolf II si Kepler bilang bagong imperial mathematician at lahat ng mga sulatin, instrumento at Rudolphine ni Brahe ay naipasa sa kanya. Mula sa data ni Brahe, nagawang mag-formulate ni Kepler ang kanyang mga laws of planetary motion, the law of ellipses, the law of equal areas, and the law of harmonies. Kepler's laws of planetary motion. First law, the law of ellipses. Nang sinubukan ni Kepler na alamin ang orbit ng Mars, hindi ito akma sa bantog na teorya noon na ang isang planeta ay sumusunod sa isang circular path. Sa halip na isang circular path, sumusunod ang mga planeta sa isang hugis itlog o isang ellipse orbit. Ang orbit na ito ay tumutugma sa kanyang mga calculation at ipiniliwanag ang irregularidad sa paggalaw ng Mars. Nagawa niyang bumalangkas ng kanyang unang batas ng paggalaw ng planeta, ang law of ellipses na naglalarawan ng tunay na landas na sinusundan ng mga planeta ay elliptical, hindi pabilog, na may araw sa isang focus ng ellipse. Second law, the law of equal areas. Ang pangalawang law, the law of equal areas, na nakasaad na kapag ang isang imaginary line ay ginuhit mula sa gitna ng araw hanggang sa gitna ng isang planeta, the line will sweep out an equal area of space in equal time intervals. Inilalarawan ng law kung gaano kabilis gumalaw ang isang planeta sa orbit nito. Ang isang planeta ay pinakamabilis na gumagalaw kapag ito ang pinakamalapit sa araw at pinakamabagal kapag ito ay pinakamalayo mula sa araw. At gayon pa man, same area is swept out by the line in equal amounts of time. Third law, the law of harmonies. The law of harmonies, the third law, describes that the square of the planet's orbital period, or T sub 2, is proportional to the cube of a planet's average distance from the Sun, R sub 3. It states that the ratio of the squares of the periods of two planets is equal to the ratio of the cubes of the average distances of these two planets from the Sun. Here is the equation, where the subscript 1 indicates planet 1 and subscript 2 indicates planet 2. Tinawag itong law of harmony dahil nagpapakita ito ng harmonic relation between distances and periods. Remember, at the time na na-develop ni Kepler ang laws na ito, hindi pa develop ang theory of gravity. Sa selected learning task naman, narito ang mga dapat niyong natutunan para sa lesson na ito. Thanks for watching. Our lesson is how Galileo inferred that objects in vacuum fall in uniform acceleration. Our second lesson is understanding Newton's first law of motion. Ang picture na nakikita nyo ay ang pig at mouse. Pareho silang na-drop from a certain height at the same time. Alin ang unang babaksak sa lupa kung walang air resistance? Alamin natin ang view ni Aristotle tungkol sa motion. Si Aristotle ay isang ancient Greek philosopher na naniniwala na ang mas mabigat na object ang mas mabilis na babaksak kaysa sa mas magaan. Ayon din sa kanya, ang force ay kailangan para magkaroon ng constant velocity at kailangan din ito para sa violent motion. Galileo's view of motion. Kung si Galileo naman ang sasagot sa tanong natin na isang Italian mathematician at father ng modern science, sabi niya, mali ang paniniwala ni Aristotle tungkol sa motion. Ayon sa kanya, ang mga bagay na nasa isang vacuum ay babaksak ng sabay dahil sa vacuum ay walang kahit ano katulad ng air. So objects na mabigat or magaan ay babaksak ng sabay. Ayon din sa kanya, hindi kailangan ng force
para sa mga objects na gumagalaw na may constant velocity, gayon din naman sa violent motion. Ang kanyang experiment number 1, naghulog siya ng dalawang magkaibang bigat na cannonball mula sa taas ng Leaning Tower of Pisa at napatunayan niya na sila ay bumaksak ng sabay. However, hindi niya ma-measure ang distance traveled ng dalawang object kaya gumawa pa siya ng ibang experiment. Ang kaniyang pangalawang experiment ay ginamitan niya ng isang inclined ramp para ma-measure niya ang acceleration ng object. Ang object na ginamit niya ay isang rolling ball para ma-measure niya ang changes. Nasukat niya ang mga bagay ay nag-accelerate at the same time regardless of their size and mass. Ano ang ibig sabihin ng speed? Ang speed ay ang layo o distance na na-travel ng isang object divided by the time taken to travel the distance. The speed of a rolling ball was found to increase by 2 meters per second every second. Pag-usapan naman natin ang freely falling bodies. Ang mga freely falling bodies ay bumabagsak ng may constant acceleration at tinatawag itong free fall. Ang symbol ay small letter g, which means acceleration due to gravity. Ang value ng acceleration due to gravity ay approximately 9.8 meters per second squared. Narito ang dapat niyong natutunan para sa lesson na ito. Understanding Newton's first law of motion. Bago natin alamin ang concept ni Newton about motion, isa-isahin muna natin ang mga concept ni Galileo. Si Galileo ang unang nag-develop ng laws of motion at ito ang mga sumusunod. Develop the concept of motion in terms of velocity, speed, and direction by using inclined planes. Develop the idea of force that causes motion. Determine that the natural state of an object is rest or uniform motion. Develop the idea that objects resist motion, known as inertia. Ayon kay Galileo, ang mga gumagalaw na objects ay eventually titigil dahil sa force na tinatawag na friction. Ang friction ay isang force na lumalaban o ino-oppose ang motion sa pagitan ng mga surfaces na magkakadikit. Ito ay ayon sa kanyang observation sa kanyang experiment number 2 sa inclined planes. Sabi niya, may pagkakaiba ang initial at final heights dahil sa presence ng friction. Ang kanyang hypothesis ay kung ang friction ay maaaring tuluyang mawala, ang bola sa kanyang experiment ay magre-reach ng exactly the same height, or kung horizontal naman ang paggulong ng bola at walang friction, ang bola ay hindi titigil sa paggalaw. Kilalanin naman natin si Isaac Newton at ang kanyang first law of motion. Siya ay pinanganak sa parehong taon kung kailan namatay si Galileo. Ang law of inertia ni Newton ay nakabase sa mga ideas ni Galileo tungkol sa inertia. Pinalawak niya ang mga ideas ni Galileo at nakagawa siya ng kanyang 3 laws of motion. Ang focus lang natin sa video natin ngayon ay ang Newton's first law of motion, which states that an object at rest stays at rest, and an object in motion stays in motion with the same speed and in the same direction unless acted upon by an unbalanced force. Ang inertia ay nakadepende sa mass ng object. Ang mass ay ang amount of matter or substance that makes up an object. Ito ay measured in units na tinatawag na kilogram. Ang bagay na mas malaki ang mass ay mayroong mas malaking inertia at ang object na mas mababa ang mass ay mayroong mas mababang inertia. Kung mayroon tayong dalawang object na wooden box at isang styrofoam box, alin ang may greater mass? Alin ang may greater inertia? May 3 types ang inertia. Inertia of rest. An object will stay in place unless something or somebody moves it. Example, a plate on the table. Inertia of motion. An object will continue at the same speed until a force acts on it. Example, a rolling ball. Inertia of direction. An object will stay moving in the same direction unless a force acts on it. Example,
A moving car turning right. Ano naman ang dahilan kung bakit gumagalaw, tumitigil o nananatiling nakahinto ang mga objects? Ang sagot ay force. A force causes an object to move, to stop, or remain at rest. Force is defined as a push or a pull. Ang unit nito ay Newton. Ang isang Newton ay ang amount of force required to give a 1 kilogram mass an acceleration of 1 meter per second squared. So, 1 Newton is equal to 1 kilogram meter per second squared. A rolling marble on the floor that suddenly stops when it reaches a rough surface does not stop because of the absence of a force. It stops dahil sa presence of a force called friction. Friction is a force that opposes motion between any surfaces that are touching. Friction occurs because no surface is perfectly smooth. Rough surfaces have more friction than smooth surfaces. Heavier objects also have more friction because they are pressed harder with greater force than lighter objects. Friction produces heat because it causes the molecules on rubbing surfaces to move faster and have more energy. A balanced force is a force in which the net force is equal to zero. Kung i-consider natin ang nasa diagram, may dalawang forces acting on the flower vase. Ang force na galing sa table pushing the flower vase ng pataas na tinatawag din na normal force at ang downward force naman ng flower vase na tinatawag na gravitational force. Ang net force ay equal sa zero. Ano naman ang unbalanced force? Ito ay kung saan ang net force is greater than zero at ito ay nagkakos ng acceleration. Para sa selected learning task, narito ang mga dapat niyong natutunan sa lesson na ito. Dual nature of electrons. Is an electron a particle or a wave? Ang araling ito ay makatutulong na mapahusay ang iyong pag-unawa tungkol sa molecular behavior ng mga electron at kung paano ang pagtuklas na ito ay humantong sa pag-unlad ng teoryang wave-particle duality. In science, a particle is described as a minute portion of matter and is also referred to as the smallest known building blocks of the universe. Nangangahulugang ito na lahat ng bagay na bumubuo sa matter at universe ay tinatawag na particle. Kaya paano ang mga electron ay naging isang wave? Alamin muna natin ang mga facts tungkol sa electron. Ang electron ay isang subatomic particle na may negative electric charge. Wala itong kilalang structure at pinaniniwala ang isang point particle. Mayroon itong mass na humigit kumulang na 1,836 na beses na mas mababa kaysa sa proton. Ang antiparticle ng electron ay tinatawag na positron na magkapareho sa electron maliban sa paggawa nito ng isang pares o higit pa ng mga gamma ray photons. Ang pangalang electron ay ipinakilala para sa electric charge quantity noong 1894 by Irish physicist named George Johnstone Stoney. Ang electron ay nakilala bilang isang particle dahil kay Joseph John Thomson noong 1897 gamit ang cathode ray tubes na naging dahilan para makalculate ang charge-to-mass ratio. He won a Nobel Prize para dito. Kaya saan nagmula ang idea ng pagiging isang wave ng electron? Ituloy natin ang pag-aaral sa pamamagitan ng pag-unawa kung ano ang isang wave at kung ang mga electron ay nagpapakita ng wave-like behavior. Sa physics, ang isang wave ay inilarawan bilang isang disturbance na naglalakbay sa pamamagitan ng space-time at medium na sinamahan ng paglilipat ng energy mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ang medium ay maaaring isang substance or material na nagdadala ng wave. Ang wave medium ay hindi ang wave at hindi ito gumagawa ng wave.
Inihahatid lamang nito ang wave mula sa pinagmula nito hanggang sa iba pang mga lokasyon. Tandaan, ang mga wave ay naglilipat ng energy at hindi bagay. Sa gayon, ang mga wave ay sinasabing isang energy transport phenomenon. Consider natin ang slinky wave as an example. Kapag ang slinky ay hinila, ang mga individual coils nito ay mag-a-assume ng equilibrium or rest position. Kapag ang unang coil ay nag-vibrate back and forth, isang disturbance ang mabubuo at magta-travel from one end to the other. Ang pinakamataas na bahagi ng isang wave ay tinatawag na crest, ang pinakamababa naman ay trough. Ang layo ng crest mula sa isa pang crest or ang trough sa isa pang trough ay tinatawag na wavelength at ang taas naman ng wave mula sa equilibrium position papunta sa crest ay tinatawag na amplitude. Waves are oscillations. They are not localized. So kapag ang mga waves ay nag-meet together, for example, wave A at wave B, at nagtapat ang crest to crest or trough to trough, and they have the same amplitude and wavelength, ang mangyayari, ang magre-resulta ay magpuproduce ng isang wave na mas malaki ang amplitude. Ang tawag dito ay constructive interference. Kapag naman ang nag-meet, for example, wave A and wave B ay trough plus crest, meron silang same amplitude and wavelength but out of phase sila, ang magiging resulta ay makakancel ang wave at walang wave na mabubuo. Ito naman ay tinatawag natin na destructive interference. So ngayon, paano ang electron ay nagiging particle at nagpapakita ng wave-like behavior at the same time? Alamin natin kung paano nagsimula ang lahat. Dalawang bantog na scientists noong 1600s, sina Christian Huygens at Isaac Newton, ay parehong pinag-aralan ang theory ng behavior of light. Iminungkahi ni Newton ang isang corpuscular or particle theory of light. Naniniwala si Newton na ang light ay binubuo ng maliliit na mga particle at ang mga particle na ito ay natural na magkakaroon din ng mass. Dahil ang mga light particles ay mayroong mass, he deduced that a beam of light parallel to the surface of the earth would bend downward due to the pull of Earth's gravity. Naniniwala si Huygens na ang light ay binubuo ng mga vibrating waves perpendicular to the direction of the light travels. Sa konseptong ito, nagawa niyang bumuo ng isang paraan upang mailarawan ang propagation ng waves. Huygens suggested that light waves peaks from surfaces like the layers of an onion. In a vacuum or other uniform medium, the light waves are spherical and these wave surfaces advance or spread out as they travel at the speed of light. This Huygens principle explains why light shining through a pinhole or slit will spread out rather than going in a straight line. Noong 1803, pinag-aralan ni Thomas Young ang interference of light waves gamit ang double slit experiment. By shining light through a screen with two slits equally separated, the light emerging from the two slits spread out according to Huygens' principle. Eventually, the two wave fronts will overlap with each other. His experiment firmly supported Huygens' wave theory of light. Later, in 1815, si August Fresnel ay sinuportahan din ang experiment ni Young sa pamamagitan ng mathematical calculations. In the early 19th century, diffraction or the slight bending of light had been observed which firmly support the wave theory of light over Newton's particle theory. The term diffraction was first discovered and coined by Francesco Grimaldi, an Italian natural philosopher.
In 1900s, Max Planck proposed the existence of a light quantum, a finite packet of energy which depends on the frequency and velocity of the radiation. The birth of quantum physics is attributed to Max Planck's experiment on black body radiation. Noong 1905, si Albert Einstein ay nagpropose ng solusyon sa pagkakaiba ng observation sa behavior of light na parehong may characteristics ng wave at particle theory. Gamit ang mga pag-aaral ni Planck sa emission of light to form hot bodies, na isuggest ni Einstein na ang light ay binubuo ng tiny particles na tinatawag na photons at bawat photon ay may energy. Ang finding na ito ay tinawag na photon theory of light na naging simula para sa conceptualization ng quantum mechanics sa 20th century. Nang matapos matanggap ang dual behavior of electron in light, isa pang scientist na si Louis de Broglie ay gumawa ng bold assumption at nagsagawa ng mga experiments para makonfirm kung ang parehong observation ay makikita sa matter. Noong 1924, na-observe niya ang wave properties ng mga particles kapag may beam of electrons and neutrons ay directed sa mga crystals at makikita ang mga diffraction patterns. Na-conclude niya na ang lahat ay may wavelength pero ang wave properties ng matter ay observable lang sa mas maliliit na mga bagay. Ipinakita niya na ang wave-particle duality ay hindi lamang sa light. Ito ay makikita sa radiation and matter. May mga ginawa pang mga pag-aaral si de Broglie na napatunayan niya na ang probability of finding a particle sa isang particular location ay related sa wave associated with the particle. Mas malaki ang amplitude ng wave at a particular point, mas malaki din ang probability na ang electron ay matatagpuan sa location na yon. Similarly, kapag mas maliit ang amplitude, mas maliit din ang probability. Narito ang mga dapat nyong natutunan sa lesson na ito. According to Maxwell, light in a vacuum moves at 186,000 miles per second at hindi ito nagbabago para sa lahat ng nagmamasid at sitwasyon. On the other hand, ayon sa Newtonian physics, lahat ng speed ay relative. Nangangahulugang ang bilis ay nakasalalay sa mga observers, viewpoint at situation. Noong 1905, inilathala ni Albert Einstein ang kanyang obserbasyon tungkol sa magkaibang idea ng dalawang theory sa pamamagitan ng special theory of relativity. Binigyang diin niya na habang ang Newtonian physics ay totoo, ang teorya ni Maxwell ay totoo din. Nalutas niya ang mga magkasalungat na idea sa pamamagitan ng pagtataguyod ng dalawang pundasyon ng special theory of relativity. Ang unang principle sa theory ni Einstein ay ang consistent law principle. It states that all motions are relative to the selected reference or viewpoint. Ito ay nangangahulugang ang paggalaw ng isang bagay ay batay sa pananaw ng mga tagamasid o observer's viewpoint. Halimbawa, kung ang isang tao ay nasa loob ng isang tren na pantay na dumadaan sa dalawang puno. Dahil gumagalaw ang tren, nakita niya na may kidlat na tumama sa puno sa kaliwa niya muna, pagkatapos ang puno sa kanan. Isa pang tao ang nasa platform, nakita rin ang parehong kaganapan. Tanging sa kanyang pananaw, ang kidlat ay parehong tumama sa mga puno ng sabay. Ngunit dapat din natin na maintindihan na hanggat ang object ay moving in a straight line, at a constant speed, the laws of physics are the same for everyone. Halimbawa, kung ikaw ay nasa tren at tumingin ka sa bintana at nakita mo ang isa pang tren na
gumagalaw din, pero alin ba talaga ang gumagalaw? Ang trend ba o ikaw? Mahirap sabihin which is which. Na-recognize ni Einstein na if the motion is perfectly uniform, it's literally impossible to tell. So, dapat nating tandaan that the laws of physics are the same in all frames of reference that are moving at a constant velocity with respect to one another. Ang pangalawang principle sa theory ni Einstein ay tumutukoy sa speed of light. Ito ay ang constancy of speed. Itinatag niya na ang light ay gumagalaw sa bilis na 186,000 miles per second and is the same for all observers' viewpoint. Nangangahulugan lamang na pareho sa pananaw ng lahat ng mga nagmamasid ang speed of light. Halimbawa, ang isang astronaut na nasa spaceship ay gumagalaw patungo sa source of light ay mag-iisip na ang light ay gumagalaw sa bilis na 186,000 miles per second. Sa makatuwid, kung may isa pang astronaut na hindi gumagalaw patungo sa source of light, ay dapat mag-isip din na ang light ay gumagalaw sa parehong bilis na 186,000 miles per second. In short, regardless of the rate of movement of the source of light and the rate of movement of the astronauts, the speed of light will remain the same. No matter how fast an observer is moving or how fast a light-emitting object is moving, the measurement of light or the speed of light always yields the same result. Sagutan naman natin ang isa sa mga selected learning tasks na what's more. In the story Happy Birthday Greeting, Marisa sent a birthday greeting e-card to Anna through Facebook. Describe in what part of the story was the special theory of relativity is demonstrated. Here is the story. Anna and Marisa are best friends since childhood. They were classmates from kinder until grade 8 when Anna's family needed to migrate to Alofi, Niue, a small island country in the Pacific. Anna's parents are both medical missionary doctors. Marisa, on the other hand, remained in the Philippines, where her parents are both university professors. Even though they were miles apart, the two girls kept in contact through Facebook. A year after Anna migrated, her birthday is coming up and Marisa wanted to greet her a happy birthday. Marisa created an electronic happy birthday greeting card and sent it to Anna at exactly 12 a.m. of July 30, Anna's birthday. She was so happy because she was the first to greet Anna on her birthday. Anna replied thank you to Marisa even though Anna thought it was an advance greeting since it's July 29 in Niue. Anna's reply was, "Thank you, Marisa, for your very early greeting. My birthday is tomorrow. However, I am so glad that you remembered it. Thank you so much." Marisa was confused with Anna's reply. It's already July 30, so why does Anna say her birthday is tomorrow? She thought. And because she was so confused, she went to her mother and asked. Her mother told her that there's a 19-hour difference between Anna's place and theirs. Marisa then asked why time is delayed in Anna's place. So her mother explained to her that it has something to do relatively with the geographic location and the time zone of the country where Anna is, and that no matter what happens, July 30 is still Anna's birthday. So what part of the story was the special theory of relativity is demonstrated? So sa story, nagpadala si Marisa ng birthday card kay Anna. Kina Marisa, July 30 na, pero kina Anna ay July 29 pa din. Ito ay events na naganap sa dalawang magkaibang lugar. Hindi natin masasabi kung alin sa dalawang events ang naunang nangyari o sabay ba silang naganap. Number 2. Teacher A and B are scheduled to have a class at 2 p.m. until 3:30 p.m. in the afternoon. Both came to class on time. However, according to the guard on duty, Teacher A finished the class at 3:25 p.m. while Teacher B finished at 3:35 p.m. However, both teachers claimed that they both finished the class on time. Explain how the special theory of relativity is involved in this situation. Sa number 2 naman ay maaaring ang mga teachers pati na din ang guard ay mayroong
mga sariling time reading sa kanilang mga relo. Ang reference na ginamit ko sa video na ito ay ang Pivot Learning Material Science Module para sa grade grade 11. Grade 11.